enjoyan tayo, kung nagbirukan tayo, naman niya nagiti plano ni Apo Diyos, biyag tayo, nagiti benediction ni Apo Diyos. Hallelujah. So, mapanas tayo, iti physical. Ng yaman, nga dalatan ni Apo Diyos, nga pagtaunan lang tayo, ipigsa tayo, nga bibiyag. Karalag tayo ba? Hallelujah. Ama niya Diyos, sinabi niya po sa Kristo, masinag kami ni Presensya at Espiritu Santo mo Diyos. Ama niya ng gundaway, we believe na nakita nagiti kasapulan itong galmaysa. Kat ito nga mensahe ngintad mo. Kat yaman ako Diyos, tekan na kami itong gundaway. Nga mga ganmi nagiti mensahe, kat tumakder apo, iti labos mga nagiti panlobo, nga dumteng iti panagbiyak itong galmaysa. Nung sikati Diyos, nagbibiyag ka na yun. Sikati Diyos na nag-promise na amin mo masiliting ka, dito may babae ko Diyos. Nung adaw Diyos, nagiti kasapulan, iti wisdom, iti sirip, itong galmaysa kada kami, nga ada apo, nga masapong iti panagbiag mi, ingana iti panungpalan, at ada iti knowledge, wisdom, itong galmaysa kada kami. At anyaman lang iti mapagtang itong galmaysa, tumakdal kami na apo Diyos, kaputa sikati Diyos, nga nagayap ka na kami manipon iti lotod, iti basol, iti panagbiag, iti kasitnutan, at intulong na kami, iti nawag mo apo Diyos. So I will parang natin kagundaway ng isasao may binsa-binsa. Dawat ko Diyos, ngayon kaubiyag itong galmaysa. Nga denggan na ito, madenggan itong galmaysa na ito ay agda na iti application na hindi pa nagbiyag itong galmaysa. O siya ko Diyos, nung sa rin matumaksa ka rin yung hapsat, dawat ko Diyos. Nga iti pa nagpatuloy, Espiritu Santo, nga isutagtimog ka na kuala, dan mangilaw-lawag ka na ito yung mensahe. Ama, salamat. Itinagan na po yung Kristo. Amen. Good morning, itong galmaysa. Wala pa yung alas 12 na labas. Good morning, itong galmaysa. Yeah? So, makipagbasa kayo kanya. Salmo chapter 29 verse 1 data yung gana iti 12. 1 to 12. Inagayaw ko, wapo gapo, ta insalakan na, kat di mo, inpalubos, nga gransak, nagiting kabusor ko. Wapo Diyos ko, imasubat, at tulungan na, kat sika, pinaimbag na. Wapo manipod, iti tanam, inanaon na, naikuyugat ka na iti mapan, iti mangliwang-liwang abot, iti baba, ngamin sublim na ito ibiyag ko. Ikan tayo, ti panagdayaw, iti apo, dakay, ang mapagkakanagat na. Lagi pa nyo, dagiti inaramid, tinasantuan, katagiyaman kayo pingkwana. Apag dalikmat lang, ti pungdod na, ngam saan, ngagpatingga, ti kinaimbag na. Mamaling ngay tirabi, at dasan sangit, ngam itibigat, ratsak, isumukat. Narik na ti tagad, kat kinunak, itinagong ko, pulos ngawan, pakananwag. Nagsayat kang wapo, inpasdek na akas itibantay adino mundon. Ngam idi inlingad mo tarupang kanya, tipudeng linakpunos na. Inka wapo, inmawaga, nagpapakasya at tulungan na. Anya ti magunod mo, itipapatay ko. Anya timbag nga magunod, ti panaka itanong ko. May daydayaw ko na ka kanina ginatay. May maragawag daya, ti kinaimbag mo, nga di agsarday. Dinggan na wapo, katkasyan na. Wapo, tulungan na. Pinagbalin mo marago, tidong ko, inikat mo, di panas ko, kat inausan na iniradsa. Itikasta, saan na to, nga gulimag, sa anak to nga agulima dagitin to pagdayaw pukin ka ti kankantae si kawapo ti Diyos ko agnanayon nga sikati pagkamang ni Apo Diyos binibisugan na nagpuyo sa sauna. So the first ito hindi ko na inadayaw ka o ako gapo tayo salakan na kadi mo inpalubos nga gratsak dagiti kapuso ko. Minsan, may nagito niya. Hindi trabaho itong galmaysa ka na tayo. Habang iti bahan, iti panagbiyak, iti trabaho kinaga. At naging agrandansan, may nagdanas. Naging anak niya ako Diyos. Gaman niya dito niya ako Diyos, iti panagservi tayo, panakamu tayo, kinkwana. Makikita tayo, sakit ito niya ako Diyos. Uray kasano, may dadanas tayo. Maminsan, ayaw na ipagsakan. Ayaw na may abos. Mabalin ay kunay tatay nga, mabalin makasakukay, iti yun, sumumbat kang mabalin. Dahito iti mula ni Apo Diyos kaya, iti puso tayo. Amom na managsyap.
Among nga si kaadang kay Diyos, among si kaanak na ni Diyos. So, tagay mo rin Apostol Paul na mapagibagabaga na kita na Ephesians chapter 4 verse 27 na nagpungtod kayo, di maluos nga basol kayo. Kanto nagpungtod kayo man, anyo may tulong, kanto nga, kinto bigat at anapay lang ay lumnak, ang naiinit na lumnak matan, nagitan. Nga, gura, huwag pa nagpungat yun. Anyo may kan ni Satanas, itigon daway na, nga, agtrabaho di biya. Sunwabay nga sa uriyaw Diyos, inikanda tayo, itiagdagay nga managtapal. Ngayon, kuna na ito ijay, wan idayo ka, uapo gapot, ay salakam na, kadi mo ipalubos nga agradsak na giti, kabusor ko. Yan. Mamalit, sabi ka, si kakakalayaw, sige, salamat ka lang, thank you, Father God. Strength, itinamit with knowledge, wisdom, thank you, Father God. Ngauri, ito dami kanak, ito matrabaho, ito dami, ito matrabaho na. Praise God, madayaw ka, kapot kasi ka, tinagtaunan ti Siri. Sika tinagtaunan ti Suwamin, so Diyos, ito mo aming kanak na ito, ito ay bilib nga lubigat. Mabalik mo ay saktong, ati tinagtugtugong at iman manda. Maybe. Ito na naman minsan sa David na kayo nga kamusurhang kayo agransa kayo na tagamutin ito nyo nanamayan na to Ryan lang isundo nanamayan na to dali ba mauna ang kayo agransa ko lang yan ika nga kamusurhang agransa ko na yuman hinaliday kayo dapat agransa kayo unmot nga agpaisok ang samantahan na itay. Sisi kakakabuso, ang agransak, magitat ba, hindi mo amin na neta, mag-if tumuro, hindi sanot niya yan, lumigan, I believe nga guro oray matagin promotion. Kapag tulog kayo ni Satanas, kakatawaan na kayo. Ano may tulungan ko na siya. Anak ko na pastor no ang may tinagahadungot ka pandugo panakat panas spiritual physical nga halos dumang ti tiempo nga kuna ko sumardo na ko pastor mahalat ta nga maantay mo may ibaga nga may sardung gaya mo si kay laban ka ti Dios. Amo may musika laban ka preacher laban ka Sunday school teacher laban ka evangelist hanmo nga may ibaga nga maibaga ni Amo Dios nga hanggang mo usareta. Aging nga naliyaw yung kang sirsirhi ka makusarami na gina. So, tatakap sa pag-amkin sa tanas, kabuso lang ka na agransak, agransak, abur-uray kamyak na kiti kumukunan ni Amo Diyos. Pakibasa man yung Mika. Nakitan tayo ha? Mika chapter 7 verse 8 to 10. Na kayo ang kabusor, di kay ang ragsak, idakas, ang napasamang ka na kami. Matuwang kami, ng bumang kami, manan. Ada kami pa, ikasingkitan, ng ikan na kami, tiyako, ikisilaw. Nagbaso kami, tiyako, isigapula, ngayon turan mi, itiyapagbiit, ikungtod na. Ngayon, kamaudiyanan na, ikaluya na kami, ikalimtigan na kami, ikalimti na ipalakam na kami. Iban na kami, tinawag. Makita nito, tipatagisilakan na. Makita nito na ito, nagkita puso ko, may babaingan ko. Hindi nangaw ka na kami, akong kunada, sa linggo, ayan, tiyapo, Diyos. Makita nito, tipad nakapanman, panakapayag-payag ta ang lapitan kaligitikan sana. Amen. Salamat, Sister Glasses. Ito na siya da kayo kung nakakabusor, di kayo manlansa. O, kinatata, mapanpada sa, may stress ka. Ay, pero binala ako, Diyos mo. Anak kaya. Pagkatapos, inagrubi ka, dawang piniawang Diyos, nga marapat mo niya, nalarama ako. So, ikaw nga may sakang teacher, may sakang empleyante, government. So, hindi umayin nyo. Ano nagsasaro yung trabaho? Hindi mo na dito trabaho. Yan ito yung ako magtrabaho mo na ito. Inalapa ako eh. Ito lang niya ako Diyos. So, inatan, the counter is na tara sa ijay. Kaya na ka mag-ibander yun.
Ay, pagkakaka ni Satanas. Sige, tas siyempre, ano naman din na kaya kakano eh. O sa ni Satanas, niya nakakatulong si ka. May kalitan lang daw si sakit sa stress. Ikaw ka sa problema. Kasi kamat, kung nasinip ka, Apo, salamat. Gapo, tas sikati Diyos, na nagtaunan ni Swami. Sikati Diyos, na nagtisilip. Sikati Diyos, na pinatik, sikati inawat ko iti biyago, sikati nang ayam kanyang malipod, iti sitnat naman ang biyag ko. So, after that time, ngayon ipagamot nyo sa tanas, si ka nga kabusor, hanggang ang ragsak. Mawaling matuntunuwa kita ta. Taadamot ti plano ni Apo Diyos nga managrang ay iti trabaho. Amen. Maminsan kami, i-acknowledge yun eh. Selalu maminsan, nagdating ng para ko maminsan. Agbuy-buya ka ni TV, niya tagbuy-buya ka na ka ni television. Siya lang. Nagagbuy-buya ni television na. Maminsan, agbuy-buya na ka na kiti makunay kay television, agbuy-buya ka iti drama. At dahil kagurguram. Ako na kasi. At dahil kagurguram, ay hinayang na lang mga. Ang buhay-buhay ka na eh. Kasi katibayahay na. Kumahayan ang nag-espiritu may Diyos. Inong tamon ka kung mga misiya, hindi ka pinantuan. Kasi eh. Lumaminsan kung ating para mga Yesu nga, di ay espiritu, nga dalang di television, kung malaalis kang kaya. Imbis ka di nga di ay, inaramid na garon di ay, ada ti direktor na naaramid di, tadi ay trabaho na biman mo. Nang mga pa yung nagbuy-buya, iso, di makaya na. Ako iso eh. Lumaminsan kasi man ni pastor nag-isawag, mag-isawag purpose, maminsan ni pastor nag-isawag, kasama kami. At dalat ni Satanas, ni kabusor na, nagbayag di ba, pastor man? At dalat kasi. Imbes nga marunong mo si ka nga kabusor. Mabalin nga natag, dismiso ka nung tumaktak na ni pastor. Nakasali kami eh. Kaya nagrubiyak, nakagano na eh, kung nakadanak na church na kapanakat, dati kasdyan, tasya, mahilig ang tilikod yan. Ang palpali, uray di worship, uray na nag-worship, may imbes na may worship, ikagawa na, apanatit butis doon na. Isa na lagi ka kasdyan, nagbayag mo din yung nagtahan. Dari ka propeta may kangalat, dari kula na to, kayo mga kamuso, makay magragsak. Dadaman na iti, mawaling tata, makikita yung mais-is-is. Tata, mapanpadas na iti physical, spiritual, mapanpadas. Gawin ko na ni Mika dito, nga, hindi apagbi, lang, di gusto mo, iti mga division. Ang ngayon, nasikala, at natang iskusahan. Yan ay kuna na kami dito, na kayo kamusor, di kaya grabsak, itinakos ka, napasama ka na kami, nagtuwang kami, umahamon kami manan. At kakang iti kasipungatan, kan na kami ito, kaya po iti sila. Kung minsan umahay na dito, yung parang ka-stress mo. Hindi pa nagtrabaho tayo, tinabaho iti daga. Ada lagi ti anak ni Satanas nga kalang-langan tako sa inagaw is nag-ubla. Ada lagi ti mga iti stress na. Bali, oray siya. Ado ko na, hanap ka may magmagahan lagi ti mga mangyari mo iti panagservin tayo kanya Apo Diyos, oray ti pamilya, hanap ka may magami na ito. Gama ko na, agdal-dal yasatak lang nayon, yung gana panagbiyak ko, agdal yasatak, hindi pa nakapadas, yung gana isublik ko, matibiyag ko kanya Apo Diyos, sa ijay nga panagto, praise God. Habang hindi pa nagservin tayo kanya Apo Diyos, agdal-dal ni Satanas kita, agdal-dal kita nga, mang sirsirip, tapi wala kasta na kahit takay down, gusto ko na sabi sa David, nga hindi ipapatay ko na nga pinuli pulang dabor, kat ipandabor, hindi kaunggan, hindi daga. Itatan, anya din nababalkot kayo stress. Nakupulipulan kayo, wala sabi sa David nga nakakanakulipulan kayo, kat maitantalmod kayo na ang pamamangang yaman kinyaman, gusto na eh. Salamat nga kandang ni Apo Diyos nga malipod itinayta nga panakapulipol mo, malipod ay ta panakaidagdaw mo, dumtang tichip mo at nagkalag si bentisyon, iyaon na ka, iyaon.
ang nagkarapsat kiliyaw. Kamalisan, ang damag mo kiliyaw. Actually, amam na ita, amatay na ita. So, pagdamagaman apo, nga manual bagang apo, apa niya kasunod marami kanya. Apo no niya pagayata, misunod marami. Pagkaan niya ni pagayata, misunod marami. Katulad ito, at dahil kaya mo, maybe ka na lang iti plano, binibigyan ko, kan mangkobiya, hindi kakastoy, praise God, at kaya tayo ba? Gawa ka na to, iti pagbid na nagbaso kami, mananat tayo, nagbaso kami, hapo. Isot ka po na nga ituran ni iti apagbid lang. Mananat nga pinanayon, kapsat kini hapo music. Tantang a week, mapanas ka, in other week, mapanas ka, 2 weeks, 2 na bulan, nagransak ka. Tapos di, ang kakanayon mo, nagkatay wakanayon, kaagsak-sayo.